Sa number 9, house-to-house campaign, pagdugang sang personnel kag vaccination site, ang pila sa mga pagahimuon sa Department of Health sa Bacolod City, ang mapaiway ang kaso sang polio, rubella kag measles. May report si Nico Delfin. Hindi lang ang nagasaka ang COVID-19 cases ang ginakabalakan karon sa Department of Health sa Western Visayas. Ginkumpirmar ni DOH Regional Director Dr. Adriano Subaan nga may kaso na sang rubella sa Bacolod City kag ining ila ginakahangawan mangod posible magresulta sa outbreak. Sa records ng City Health Office, 3 na ang kaso sang measles kag rubella sa syudad. Bago lang po natin na-contain yung COVID-19 at meron na naman tayong new threat, bagong banta na hinaharap at we are doing this to prevent that. Kinamahan po tayo dyan. Kasi pag sinasabi natin highly urbanized cities, ito yung mga lugar na maraming tao, na dikit-dikit yung bahay, mataas yung population density. Kung magkaroon po ng merong measles na kaso dyan, mabilis pong pagkalat na kasi halos magkalapit yung mga bahay, mga bata, maraming tao. Lalo na pag mababa po yung accomplishment natin sa FIC. Gani ginlonsar man sang DOH6 ang Chikiting Ligtas 2023 sa Bacolod City Government Center agod mapabaskog ang kampanya sa vaccination program sa mga kabaranggayan. Tuyo sang supplemental vaccination program nga 95% sa mga kabataan ang mapangapinan batok sa measles, rubella kag polio. For augmentation to Bacolod City, wherein a total of 2 doctors, 12 nurses, 2 midwife and 1 pharmacist will be provided by the Department of Health for the upcoming supplemental immunization activities. First po, mag-house-to-house visits po tayo sa lahat ng mga dwelling areas. Magko-conduct din po tayo ng fixed post na vaccination session kung saan lahat po ng primary care facilities magba-vaccinate din po o magbibigay ng mRNA-OPV vaccine po natin. And lastly po, maglalagay din po tayo ng vaccination post sa mga temporary fixed sites din po. This includes po yung mga areas na highly populated o yung mga area po na madami po dumadaan ng mga bata o tumatambay ng mga bata o namamasyal ng mga parents, no, kasama po yung mga anak nila. Sa records ng DOH6, 59% pa lang ang ginakabig fully immunized children o kon mga kabataan nga nabakunahan na kontra measles, rubella kag polio. Target sang immunization program nga magasugod sa Mayo 2 nga mabakunahan ng masobra 660,000 ka mga kabataan nga nagaedad 9 months old tubtob 59 months old kontra measles kag rubella kag masobra naman 769,000 ka mga kabataan nga mabakunahan kontra polio sa Western Visayas. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.